Salamat po. Kindly sit down. Thank you for your courtesy. Government Service Insurance System General Manager Jesus Clint Aranas, PAGCOR Chief Operating Officer Alfredo Lim, officials and employees of the Government Service Insurance System, mga kasama ko sa gobyerno, mga kababayan. If there is one thing I am avoiding is no, it's not connected with you. Yung to develop of a cult or a loyalty to me personally. Alam mo, hindi ko kailangan yan. I was elected by the people. Okay na yun. And by the way, sa totoo lang, bahay, totoo, sa lahat ng opisina, hindi ako nagbubula ha. Sa lahat ng opisina, ang pinakamaraming maganda ang GSI. Hindi totoo. Sinabi ko, hindi ko binubula. Ito ko talaga, noon pa, magkapit-bahay tayo. Many years ago, I was staying in a dormitory. Ang tawag nila yung YMCA. It was just alongside the City Hall. At yun sa Concepcion, yun yung opisina ninyo. Noon pa man, pag wala kaming magawa, tambay-tambay lang. Pagka alas 5, tinitig namin yung mga taga-GSIS. On the average, totoo lang, on the average, marami talagang magaganda. I don't know if you follow a certain criteria in she must be slim, not more than 115 pounds, with a charming. Saan ka nakatira, ma? Sabi nila, may chauvinist pig. Pero actually, hindi yan totoo, ma'am. Gusto ko lang, I was a guest speaker yesterday sa DFA. And I remembered, kasi nagko-question kung nakatapos ba daw ako ng foreign service. Yes, I did. But I took the subjects, yung pinakahuli na on a summer course. And I don't know why, because not included in my biodata. AB ako plus I took subjects sa foreign service. So one time, tinawag ako ni Ambassador Terona. She was there yesterday. At nag-aantipara na ako noon. Lasered na itong mata ko kasi nagmumotor ako. So I had it lasered so I can see better and far and could discern your beauty and saan yung isa? Afar. So one time, tinawag niya ako, could you point to me the state of Monaco? Maliit yung lintik na lugar na yan. So gaganong-ganong muna ako. So she was in a hurry. Sabi ni Ambassador, professor ko siya sa geopolitics. Sabi niya, you seem to be looking at the map for the first time. Kung ma'am, no, I studied, but I am not very good at directions. Sabi niya, oh, so what are you good at? And I said, girls. Siya yung nagalit, pinalabas ako niya sa classroom.
Isip-isip ko na, ano makasalanan ko nung sinabi ko mo lang ang totoo. Gusto ko ba talaga yung girls? Sino bang ayaw? So, yung ano yung sabi na, noon pa ako gano'n na ako magsagot. Maybe because yung migrants territory in Mindanao, halo kami. Then we tried the squatters area, then progressed into subdivision and things like that. So along the way, na-imbibe ko yung mga kawalang-hiyaan ng tao, including the uncouth and coarse epithets, curses, yung ganon. Ang problema ko, when I became president, there was never a shift in my paradigm from being a mayor to the presidency. Kaya nung presidente ako, ay potang inang yan nga, diretso. Ito naman mga taga-Baynila na mga ulol. Hindi mo nila makuha yung ugali ko. Sabi ng mga advisor ko, you adjust ko no. Kay sila ang mag-adjust. Ako tapos na ako. During the campaign, I was talking the same language. I was throwing, sabi ko, curses and everything. At binuto nila ako. So, yung presidente ko, bakit ako babago ng... So, I remain to be what I am. I said, there was never a shift. Ang sabi nga nila, si Duterte, wala namang hindi statesman. Sabi ko, wala akong naalaala na course na statesmanship. Naalaala ko lang yung sa eskwelahan. Sabi ko, but I never really obligated myself to be, sila yung sunod sa akin. Bakit ako? Kita mo naman, the way they treat us. Itong si Ubalak, alam mo sino, he was lecturing on me in a press briefing. Sinabi ko, look, Mr. President, if you want to criticize me, that's the proper venue. And that is the United Nations. Why don't you just go there and air what you want to say? Why do you have to be so coarse as to lecture on me in a press briefing sa White House? Sabi ko, you son of a bitch. Tang ina, you go to hell. Tapos na. So when Doresa, yes, I came, sabi nila, ang sama ng impresyon sa iyo sa Amerika, pati sa Europe. Sabi ko, putang ina nila. Sabihin mo sa mga unggoy na yan, I only answer to the Filipino people who elected. Wala akong pakialam sa kanila. So nga ito ngayon, ganito yan. May speech ako. Do you want to read me? Just to, basahin ko lang, 3 pages. No? Kalalayo pa ng spacing. I could do this in about 2 minutes and about 40 seconds. Memorize ko na ito mga ganito eh. Pero baka nandyan yung gumawa. Basahin ko lang yung last 2 paragraph para naman may konselo yung... Most importantly, I call on you to remain one with us in the fight against graft, corruption, and other ills of society that have long been hampering our growth as a nation for so long. Always embody integrity, transparency, and accountability in your work, and never waver in your resolve towards a better and more progressive Philippines. Totoo. Ako, I do not want to paint myself before you, nor define my... It's up to you to know me. At
For after all, I've been mayor of Davao for 23 years. I was once upon a time a congressman and a vice mayor to my daughter. That long, and by the time, by the grace of God, if I make it to the end, I would have served government for 40 years. Because before that, I was a prosecutor sa amin. And during the time of Mr. Marcos, wala pa yung ombudsman. It's known to be a tanod bayan. So I was a special prosecutor for Mindanao. Dalawa kami. One was based in Zamboanga. Yun ang experience ko for the longest time. So, nung tumakbo ako, ewan ko kung bakit tumakbo rin akong yawa na ito. Sa totoo lang. Alam mo ninyo, it was almost like a man from La Mancha. But I was not really expecting anything great. I have my own reasons. It is very legal. I cannot say it now again because I would be just rubbing just like a sore thumb that sticks every day. Baka magalit yung tinutukoy ko. But it has something to do with legal. Sabi ko, kung ganito lang naman, then I will run. Maybe narinig na ninyo kung bakit. It was, I really think it was a bad decision by the Supreme Court. So, tumakbo ako, and even during the presidential debates, because I knew the time pressure given of 1 minute and 30 seconds, I knew na talagang you will not be able to express everything there. And if you attempt to zero in on a particular issue, mauubusan ka ng panahon, just like the rest of the guys. So ako, I just designed a short talk. Pero ito magprangkahan tayo ngayon, ito talaga, I rise and fall on these issues. Na bullets lang ako. And the first thing that I promised you was that I would try to control corruption. Alam ninyo na until now, ginagawa ko. I have fired so many undersecretaries and secretaries, and most of them, yung mga minor, were then my companions in the city mayor's office in 1988. It pains me deeply to do it, pero sinabi ko sa inyo, wag. Wag. And that promise I'm doing until today. There will be more dismissals to come. And I don't care if my whole term would be characterized by the firing and dismissal of people from government. Ayaw ko talaga yan. And give the Filipino a respite of corruption. Na kung bakit ko yung undersecretary ng, Bebot Bello was abroad when I fired this undersecretary. Na sinabi ko sa kanya, she was complaining, ito yung mga recruiters, those who prefer to be legitimate would follow maybe rules and instruction. And she was almost crying, glassy-eyed, when she talked to me and said that I have to see you, Mr. President, because hirap na ako. Tsaka yung savings ko, sino ba ayong magkaroon ng pera sa mundo? So I work hard. But itong undersecretary ng labor, she has been back and forth. Diyan sa
and overseas. Kaya sinabi ko, ilang beses ka? Sabi niya, I was siguro pang-7. Kung pang-7 yan, pinuputang ina mo na yung tao. I know because I was mayor for the longest time. During my time, it was always 3 days. I don't care how you do it, you work on it 3 days, then after that you release. Bigyan mo sila ng papel. Tapos sabi ko, isang katutak na computer, binili ko sa inyo. Use it or eat it. Kung hindi mo kaya. So, lagyan mo doon computer, makikita. Be back on Friday at 4 and you will get it. Doon sa Davao. At panahon nito ni Inday ngayon, she's more, mahirap si Inday. I've been telling everybody before the election when I foisted her as a candidate. Iba ang ugali nito. They only have 1 hour. And so if there's a need for an ocular inspection, somebody has to run to where it is, where the structure is. Isang oras lang ang binibigay ng itong alley na ito. And they are always on tiptoe. Ako, mas maligaya sila sa akin. I was strict, but no, walang, ngayon ang yung fire na tinapos ko na. Yung building permit. Pagdating mo doon sa bumbero, ang tagal. Hanggang magbili ka ng fire extinguisher. Ay, putang ina. Buhos ko yan sa inyo. So, no more. Yung building permit kasama na yung extinguisher yan. Alam ko na mahirap ang buhay. Alam ko maliit ang sweldo. I was just a 7th assistant city fiscal when I started. You know, I had to work as a, tawagin teacher. I was doing teaching work sa Academy ng Police for Mindanao. I was handling criminal law, criminal investigation, and criminal evidence to augment the income. Ang layo niyang lugar na yan. Panahon pa ng NPA. And I was the one who was tasked to prosecute the NPAs. 3 lang kaso ko noon . Military offenders, police offenders, pati rebels. And yet I had to traverse a distance just to earn an extra money. Kasi itong pulong na ito, nakikita ninyo na nagtatae. Ang gusto, special na gatas, S26. Hindi siya makainom ng iba kasi lactose intolerance. Yung pagod ko sa tao na yan. I had to really do some. Alam ko mahirap talaga ang buhay. Baski ngayon. You know how much am I receiving? Alam niyo magkano sweldo ko? Tangina yan, 200,000 plus. Tapos kanina, natulog ako alas 6 because I had to sign all the appointments. You know, it never ends. Yung appointment, kasi may mag-retire, mayroon namang magdating, may mamatay. Then you promote one, the other guy who's under you will be promoted. Promotion niya, anak ng itong armed forces. I-promote mong isa, trabaho mo lahat. Pero aakyat . Kaya sabi ko na, wala nang promotion ngayon. Ganda na lang. Kaya alay sabi ko, tulog. Kung simula ngayon, wala nang promotion. Kung saan kayo, dyan na kayo. Anyway, yan yung corruption.
Marami talaga dyan, until now. Hindi mo maputol pag sinong president. Even if I have to just dwell on it, only, focus on it, only. Kaya as fast as they come up, bibirahin mo talaga. Wala akong patawa dyan. Sabi ko nga sa mga, even if, ang nangyari nitong kalimutan ko, may article sa newspaper. And the subject was railroad ng Mindanao. At nagsasalita, nag-uusap sila. It's still in the blueprint. Walang pera pa, wala pa tayong pera dyan. But they happen to be conversing about the Mindanao Railway. Ang sabi nitong kamote na itong sekretary ng DPWH, yung pinaalis ko, sabi kasi niya, well, matuloy yan because I was even talking to a member of the first family. So nabasa ko. I fired him. Walang, we'll just get that. Sabi niya, sa assistant, immediately, anong kasalanan ko? Ay wala, sabi ni Mayor, for talking about a project. Sabi niya, sir, future pa naman. In the works pa yan, pinaplano pa lang. Ano bang kasalanan ko? Sinabi ko na sa inyo noon, not to talk to any of the members of my family. Kung asawa ko, anak ko, kapatid ko, yung girlfriend ko, tatlo yan, may pang-apat pa dito. Labas ko dito, madagdagan pa ito. Dito na talaga tayo mag-rap on corruption nito. Siyempre, mga date dyan, mga dinner. May asawa ka na, ma'am. Wala pa. Wala pa. Gusto mo maglipat ng trabaho? Dito ka lang? Mahirap dito. Doon sa Pasig, maamoy ang putang ina niya. Yung smell ng I think it's 7. I do not call it. You have never heard me say Malacanang pala. I'll just say it's my office. Ngayon sa kanya, sabi ko na, bakit mo ginamit why did you have to converse it and drop a title of first family? Sabi ko, there is no such thing as a first family in this. It's a democracy. Every Filipino is always the first family. Yung first lady, hirap na kayo, marami, dalawang yan sila. So, huwag na lang, basta, whether, hiwalay ako sa asawa ko, ma'am. Totoo. So, may isa ako. Diba? May kotse ka. May reserva ka. You have a reserve tire. I'm sure you have a reserve tire somewhere in your car. Ikaw yung kotse. Walang damdamin yun. Puro bakal yan. Magkaroon ng reserva. Ako pa kaya yung tao? Before you become highly critical of me, you should talk to me. Ganoon lang ako magbiro, ma'am. Pero sabihin man ng mga women, Duterte, halik. Ang totoo niya, ma'am, I'll tell you a story. Pagtanong ka, sinong taga Davao dito? Sabihin ninyo sa kanila.
May taga-Davao talaga dito. Ako nung eleksyon, may ball. Tapos, binigay sa akin, in-check si lulo ko. Lula ko maroon ako. My father is Cebuano, from Danao. Pero ako nung bigay itong mga in-check na bowler. Sabi ko, magbigay ako, pero in exchange for a kiss. It's all recorded in all networks sa Pilipinas at that time. So pagbigay ko, paghalik ako, tapos outpick di, kunyari ikaw. Kung nangyari ngayon, ikaw talagang mauna. Ma'am, can you... gano'n. Enjoy naman yung mga gaga. Hindi, halikan ko. Dito talaga. Lahat, ma'am. Wala akong pili ni may ngipin o wala. Basta lahat. Tanungin ninyo ang taga Davao. Magtanong kayo namang taga galing Davao. Ganon talaga halik. Sa likod, may nakita ako na naka-shades, naka-flaming blue ang damit. Sabi ko, ikaw, yung naka-shades. Di palakad, paganda maglakad. Nakatindig yan sa mga meeting. Putang ina pag akyat. Paglapit, nakita ko yung Adam's apple. Sabi ko, honor system eh. Inalikad ko. Ginanon ko. Tapos, para hindi ako mapahiya, sabi ko, bakla man ako noon. Ano? Sabi ko, bakla ako. Sabi ko, ngayon, hindi na kasi yung nakilala na ako na magagandang babae, medyo nag-iba ang isip ko. So yung corruption, ayaw ko talaga. Ito ganito, ayaw ko ang mga tao na wag na lang kayo magtanong kung mahirap ba ako, mayaman ako. Whatever be the answer is totally irrelevant. Ayaw ko yung mga tao na magpila under the heat of the sun o ulan para lang yung kagaya sa Davao. Sinabi ko talaga, nung na-presidente ako, if you cannot improve your service, I will fire all of you. Kung hindi, assign ko kayo sa choose where in Mindanao. Kasi pwede naman ninyong ano yan. Alam mo kaya mga taga Davao, di ba nakita mo sa likod ng SM? Nandoon yung kumukuha ng pati visa. Natutulog na dyan sa sidewalk. Kaya kung nakita ko sa hindi tayo magkakaintindihan ito. Pati yung lahat sabi ko. Pati itong cabinet, nabi ko talaga, you better, do something about this. So, hindi tayo makakaintindihan dito. Mag-aaway lang tayo. Take advantage of the technology online, or you might want to invent something that could reduce to the barest minimum ang inconvenience ng tao. Sabi ko, yung mga seamen, ganon, why don't you just put it in a building and a desk? Nandiyan naman yan, mag-follow up sila, isang building. Ayan yan sa post office. Tapos tinanong ko ng bangko yung para sa overseas workers. At saka wag mong galawin ang maliliit. Kasi ang maliliit kasi walang kumpare. Wala siyang kaibigan na pulis, wala siyang kaibigan na colonel, wala siyang kaibigan na congressman, wala siyang kaibigan na mayor. At saka alam mo, no, pag something happens to him, he will just swallow it. Ganun, that has always been my experience.
I was there. Galing ako dyan and I tasted everything. Kaya ngayon sabi ko, unahin niyo, yung Naya, nagkakandara pa sila sa isang bala lang. But I think, that girl works for sa Camp Evangelista na therapist. Pero sabi ko kasi sa kanila, ipapakain ko talaga yung bala. Believe me, malaki yan. At saka pag nakita ko, tanungin mo yung PSD, for the first time nakikita yan sila ng bugbog. Diyan sa Malacanang, di ba sila nakita ng presidenteng naninipa tapos at lahat dyan na meron, pinapakain ko talaga pera. Kainin mo yung putang ina. Mahilig ka sa pera ang kainin mo. 5 weeks ago. Sabi ko na, hinga ng pera, wala akong pera. Yung isa sabi nga, diabetic siya, sabi ko, kape, mainit. Pagdating ng condiments, binuhos ko yung asukal. Tinapong ko yung kape na 1/4, yung asukal. Inumin mo. Sabi niya, sir, baka magkaroon ako ng sakit. Okay yan sa akin. Yan ang gusto ko para. Putang ina ka, inumin mo yung litsi na yan. Gano'n ang nga ako. Totoo. Wala nang bubaw dyan. Papatawag kita doon, Malacanas. May sinipa ako dyan sa muka na undersecretary. Tangina kayo. Kaya kung ayaw ninyong you can withstand embarrassment, dito ka sa akin, I will reduce your character, your person to the barest minimum. Hiyain talaga kita. So, drugs. Yan lang man, 4 lang man yung akin. Sabi ko, drugs. When I was mayor, na presidente ako na medyo magulo ang Mindanao. Ito ka Davao. 7 o'clock, wala na talaga sarado. So nung na-presidente ako, kinausap ko yung mga left. Medyo kaibigan kami. But maybe I am one. But hindi ako komunista. I am not a member of the Communist Party. But I am a socialist by nature. Why? Because ang dinaanan ko sa buhay, ganun. Precisely, ganun. Ngayon, sabi ko, I will build a city. I will not promise you anything, but I'll make it just as comfortable as it can be para sa atin with our present situation. Nung ginawa ko na kasagsagan ng droga, sinabi ko, do not destroy my city because I will kill you. Do not destroy our sons and daughters because I will kill you. So yun. Napunta naman kayo ng Davao. Napunta ka ng Davao, ma'am. Kailan mo gustong sumunod pumunta doon? Ayaw mo. Si ano na lang, si ma'am, isa na lang. Ayaw na lang, ma'am. Ayaw man niya. Sabi ko, papatay talaga kita. When I became president, I said, do not destroy my country because you will not only lose your funds, you will die. No? So pag-umpisa ko, yung human rights, tang. Yeah, the best that they could do would really say, oh, these are the list of the people who got killed during the Duterte
Tapos sabihin niya, 7,000. Really? Yun lang sabihin na, tapos babandera doon sa labas. Ito naman mga Amerikanong gago, swallowed it. Kung totoo, for fairness sake, why don't you just turn also the page? At tignan mo kung ano itong mga putang inang pinatay ko at ano ang ginawa nila sa katarantaduhan nila. Ang problema ng druga, you rape because ang ng factor ng siyaboy, it causes bizarre and violent behavior. That is a definition given by the United Nations Narcotics Control Board. So makikita mo, mga construction workers, maawa, mahirap lang. Oh well, mahirap ka, fine. I accept that. But what else? Inuman ka diyan, tapos magsabu ka. It's very cheap. It gives you the high. You think you're in heaven. You forget all your poverty. Ay, is it the fault of humanity na ganon ang binigay ng buhay na sa iyo? So why do you have to take it again? Blind woman, the daughter-in-law, the 14-year-old, tapos yung 1-year-old, pakialaman mo pa. Saksakin mo. Or, there was this downpour, heavy downpour. So the lady, nagtatrabaho ng bangko, she was trying to knock the door, but because of the heavy downpour, hindi naman siguro mayaman, the ceiling is not that thick to absorb the sound of the raining cats and dogs. Tinabihan lang ng mga trabaho doon sa construction, tapos na-rape, sinunog pa, pinatay. Human rights. Sampal kita. One of these days, may sampalin ako, tignan niyo. Mas importante pa sa kanila yung mga buhay ng kriminal, samantala itong mga pinapatay, bata. Alam mo, doon sa 2-year-old, noong sa Tagum, hindi magkasya yung kanila. Nung ginamit, blade, nilakihan yung... Tapos kung ikaw ang presidente, anong gawin mo? Oh, we are a nation that believes in the enduring rights of criminals. Fuck you. Gano'n. Hindi ako pwede na just because may human rights tapos may drug. Wala na akong mamamatay talaga kayo. Sabi ko dyan sa police, lahat, lahat, umiwas kayo dyan. Because ito tayo, umiikot ang mundo, nandito ako. But if we happen to meet in that corner, you will, either ako o kayo. Mamili ka lang. Then I promise you that I will talk to the enemies of the state so that we can maybe arrive at a certain level of peace. I'm talking to Season. Siya yung nagwala. Why should I talk outside? We're talking about our country, my country, their country, and they want to take overthrow government. And why do we have to talk the fucking thing outside of me? Bakit mo pupunta doon sa ibang lugar? Dito tayo mag-usap. I guaranteed him safety and security for the duration of the talks. I gave him a small window. Kasi kapalpakan palagi. So let's talk for 60 days. And in that period, you come home,
I will pay for the expenses. Tapos, if after the 2 months period wala, then I will see to it that you go out of the Philippines safely. Pero sabihin ko sa iyo, do not ever, ever come back to this country. Ever again. So I'm talking to the MI. The BBL is there. I'm just keeping my fingers crossed. But hopefully, kung lulusot yan, we can see the light at the end of the tunnel. Then I'm talking to lahat. MN. I'm talking to Ms. Suarez. Sabi ni Ms. Suarez, sige Rod. Sabi ko, mga Mindanaoan kami. We share the same roots, so why do we have to kill each other? Usapan na lang natin to. Ako, my family, mulong, the wife, married a lady whose father is a Tausog, whose mother is a Maranao, my lola is a Maranao. So may isang linya kami sa pamilya namin na Muslim. Meron naman akong sa Kristiyano. So, saan ako pupunta? Wala akong puntahan except we have to strike peace. There's no other way to do it. I cannot fight for the Muslims, I'm sorry. I cannot fight for the Christians. I was chosen by the people with a task to find peace in my country. I will exactly do that. Then sabi ko, hindi ako makialam sa mga transaction sa gobyerno. Sabihin ko lang sa iyo, magtanong kayo ng sino mang cabinet member, any. I do not participate in any of the transactions sa gobyerno. Wala ang papel ng MRT, reclamation, or whatever. O baski pagkor, baski yung inyo, decisions inyo. It begins and ends with you. Pero pag nagkamali ka, I won't give you a second chance. No fucking second chance. Because I do not own this government. So, wala ako. Ngayon, sabi niya, the peso is dwindling. Alam naman ninyo, kayo, mga economic actuarian, you know, when the United States starts to raise its high rates, natural, mababa talaga yung atin. But, you know, that is... But whether or not I'm good at economics during my term, I will see to it that it will be peaceful. At least, wala na masyadong, pati criminal. Ngayon, itong human rights, nag-aaway na naman. Utang ina yan, sabi ko. Dumada ka ng dumada pag makita kita, sampal ang maabot mo sa akin. Utang ina. Hindi ka pa Pilipino, katsila, kalitse ka. Hindi na panahon ng katsila ngayon, ha? Panahon na ng Maranao. Isa pang maingay. Alam mo bakit punta ka Mindanao? Dibili. Bas kayo, punta ka doon sa Abra. Oy, Mindanao ka, oh? Maranao? Oo. Dibili. Ang negosyante ito. Kami ko magbiro-biro, okay lang sa amin. Huwag lang ibang tao. I mean, galing sa akin. Alam nila, Maranao ako. Okay lang yan sa kung kami ang magbiruan. Bidi. Kaya di ko kampanya ito nila, oh. Wait. Abot kami ng zone. Bidi. Akong kababayan ko nandito na. Saka nakakaawa yan sila. Totoo lang. No, hindi ko naman inaano. Alam mo yan sila magtitiis. Magpunta doon sa Abra. Diyan lang sila sa palengke. Hindi na sila matutulog, magtiis hanggang karoon sila ng dandaang kapital. Meron sila gulay-gulay lang.
maawa ka sa kanila. Totoo, pati yung mga tausog. Sabihin mo na, Mayor, pwede kami maghingi ng trabaho. Sabi ko na, puno man ako ngayon. Sabi ang mga tausog, sige lang, Mayor. Baka sakali na susunod panahon. Ang puso ko kasi, ma'am. Kaya yung sa Davao, I govern it. May deputy mayor for Tausog. May deputy mayor for Maranao, Maguindanao, Iranon. Lahat ng tribo, may deputy mayor. So, binibigyan ko talaga silang importante para makikita mo ang Davao. How do you debate with the growth of 9.6? When I became mayor, in 1988, it was only 22. 2. Ngayon, it's 9 point. Ang hirap kaya kunin yan. Makita mo naman Davao. Wala namang gulo doon. You can go to the Muslim area. Hindi naman sila maggagalaw sa iyo. Walang hold-upper, walang droga, and everybody is courteous. That I emphasize to them earlier. Walang sigaw-sigaw dito na you behave. Yung ano lang sana mo, if you behave, wala kang problema sa akin. Pero pagka maliliit na tao, pag magsumbong yan sa akin, may problema ka talaga. Tunood, pag yung maliit na tao magsumbong, bantay ka. Kung sabihin mo, galawin mo itong mga bilyonaryo, hayaan mo yung mga buang na. Kaya na sarili na ipagtanggol. Pero galawin mo yung maliliit. Magsabi yan na, mayroon bag namin. Tawa ko yung tanongin mo yung dalawang manager sa Clark. Ay, kaya nandyan man si Jeff. He's with the aviation business. Yung Clark, pati yung naya, sinabi ko, isa pa. Isa pang butas dyan sa putang inang yan. Nangyari nga, yung Miascor, for the longest time, since 1960, sila yung sabi ko kay Jeffrey na i-absorb mo na lang yung marami na tanggalan ng trabaho. Sinabi ko sa inyo, wag. Wag mong galawin yung maliit kasi wala yung sumbungan kung hindi ako. Ngayong panahon na ito, there's the 8888. Pag nakita ko na, sabi, sir, itong meron dito na, come here, you report here and explain to me why. Kaya sa Davao, ang last na remember ko na may babae, sir, bakit? Sinampal ako, sir. Sampal, ayaw. Yung konduktor. Sinampal, dito, sir, 2 beses. Nakita mo, pulang-pula. Sabi ko si Senador, saan Senador? Umalis, nahiya ang buang. Bong, yan, Bong. Pahuli mo. Ngayon na. Pagdating sa opisina, ito? Yan, sir. Walang hiya talaga yun, Mayor. Lagat. Ilang beses? 2 beses. Okay. Sampalin mo. Yan. Mayor, sampalin mo. Ina ka, animal ka, nga. Sampalin mo ulit. Totoo, Mayor. Sampalin mo uli. Totoo ka, Mayor. Sampalin mo uli. Sampal. Isa pa, sampalin mo. Sampal niya. 5, sige. Sampalin mo pa. Sabi ng driver, Mayor, 2 beses mo lang yung pagsampal ko sa kanya. Bakit naman karami itong... sinabi ko, animal ka. Interest yan sa sampal ng babae. Bakit mo galaw? Bakit mo sampalin yung babae? Kasi Mayor, ganito pala yung umuulan, yung ali. Gusto niya na ihatid siya doon kasi umuulan.
Sabi ng driver, paano ako pag-atras nito? Mahulog ako, ang haba eh. Walang space. Basta diretso lang, ang liit. So gusto niya, nag-away sila ngayon, pati yung konduktor, sinampalin siya. Sabi ng bihira rin itong interest mo na ito. Kaya talaga, gano'n na ako. Pulis. Yun. Ano? Bakit? Nakita mo, black guy. Ay, ikaw nakikita nga. Bakit? Ito pa, dito, pahinisita. Sige, yellow pa ang panty ng buang. Sino nagbugbog sa iyo? Ang asawa ko. Sino yung asawa mo? Pulis. Yung pulis. Diyan, saan naka-sign? Huwag, tawagin mo. Tangina to. Hindi pa nag-intrigo ng sweldo. Ako pa ang binubugbog. Alam ko na yan, basta pulis. Pag nangyari ka. Imamalit ako ng kwarto before doon sa toilet. Sa washroom. Tindigin ko yung pulis. Putang ina ka. Saan ka sinuntok una? Dito. Yan. Putang ina ka. Saan? Tapos, sinipa ako dito. Yan, yung pinakita ko sa'yo. Putang ina mo. Tapos, saan pa? Sinuntok pa ako dito. Saan? May sakit ako. Nakuha ko sa nanay ko. Kasi ang nanay ko noon, kung magkastigo sa akin, wala ng katapusan. Hampas na lang yan. Kaya sabi ko, ma, kung buhay ka lang, didemanda kita talaga sa child abuse. Yung tatay ko, Katolik. May altar kami. Twice or 3 times a week nalaala ko na gano'n. Tignan ko tayo si Cristo na gano'n. Sabi ko, anak ng patuting, pareho talaga ang buhay natin. Similar. Ito puro bugbog. Ano. Pero ako sabihin ko sa ikaw Diyos ka man, bakit ka ba nagpabugbog? Ikaw ang Diyos, ako ang bugbugin mo. Ako ang Diyos, pag hindi ko. Yan ang vignettes of life. Kwento ko lang sa inyo para to entertain you and to tell you yung karakter ko. Ganoon ang karakter ko. May marinig kayo, ganoon. Totoo yan. Kasi, kasalanan ng mga Pilipino, bakit nila ako binoto? Sinabi ko naman sa kampanya, putang ina ko, papatayin ko kayo lahat. Hindi sila naniwala. Sinabi ko na sa inyo, wag. Ngayon, itong human rights, do not tell me what to do. Sabi ko, yung mga standby paalasin, sabi ko sa mga paalisin ninyo dyan. Para ang tao maglakad sa gabi, wala nang. Ayaw ko yung may, noon ako sa Davao, na-drive ako ng taxi. Totoo yan. Tama naman ito Davao. Na-drive ako ng taxi kasi kung ako lang, makikita ko ang katotohanan ng syudad. Maglakad ako marami akong mga pulis noon, mayor ako security. Dalawang sakyan talaga yan eh. Pag nandyan nakikita nila yung itim na pick up, hanggang ngayon pick up ako. Service ko dito, pick up. Dito sa pick up, mag-ano na yan. So mag-drive ako ng taxi tapos panoorin ko lang. Tapos minsan yung daan sa Davao Dock, ang hipo, patay ka. Pag makita ko ka. Lagay mo yung kamay mo.
Sabi ko, gawain kita para hindi ka na makahipo ng 1 taon, potang ina ka. May kwento ako sa inyo. Kaya pa niyo isang kwento? Ito, totoo to ha. Yung si Delfin Lorenzana, may nag-take over sa kanya. So, ibig sabihin, itong Secretary of Defense ko, so ang pumalit si Ariola. Unfortunately, Colonel Ariola was killed by the NPA dito sa Laguna. But noong na-assign siya, isang umaga, nagdala siya ng magandang baril. Nakuha nila sa NPA, almost new. Siguro nakita ko yon. Marami kasing mga yayaman, maglagay ng mga cottage sa bukid. Siguro nakuha. Binigay sa akin. Ako naman, palis ito, teenager pa si Inday. Yung nanay niya, sabi ko, saan kayo? Kasi excited ako. Sabi ko, salamat, Colonel. Noon, yung politika, alam mo na, yung sinugralis na, huwag na lang kasi, pamangkin ko yung anak niya, asawa niya, pinsan ko. Pero gusto kong patayin yung buang niya. Ngayon, paano kung patayin ako maglakad? Parang robotics ng Sony. Sabi ko, kailangan ko ng punta ko doon sa Chief of Police, sabi ko, si Abaday, Surigao, patay na yun. Sabi ko, bigyan mo ako ng MO, mission order, to carry the gun outside of your residence. MR is that you receive it legally galing sa military. MRMO yung tawag na. Total, mayor man rin ako. Sige. Pero maraming tao. Sabi niya, sige, tawagin mo yung property officer. Maya, nagtay ako. Mga pulis mo nang papapirma. The guy was also busy. So dumating itong mga pulis. Kasi previous day, pinagalitan ko sila. Dahil yung uso pa yung over. Yung gano'n, over. Tapos si Raman niya, sabi niya, ano mga magnanakaw? Pero tawagan namin si Mayor. Magtawag kami ng pulis, may sinaksak dyan o may hold up. Ang pobre mga babae, ibigay naman. Tapos itakbo na. May 2 incidents o 3 na ang pangalan, ang ginamit, tawagan namin si Mayor. Sabi na, dumating yung grupo na yan. Sir, nahuli na namin yung kawatan, yung ginagamit yung pangalan mo. Dalhin namin dito, sir. Huwag. Doon lang yan. Maraming tao ito. Bugbugin ko yung yawa na yan. Doon lang sa opisina ninyo. Hintay kami ng gano'n. Maraming tao, minsan sabi si Chief of Police, okay ka lang dyan, Mayor? Kape. Maya, may pumasok na lalaki. Hindi dito sa side na to. Papasok, galing parang kusina. Sabi niya, yan. Tinignan ko ngayon. Ang gago naman, butas yung t-shirt niya na sunog ng sigarilyo. Tapos uyang ko rin hardware na yung malumang t-shirt. Saka tsinelas. Tinignan ko, putang ina ka. So busy masyado yung team mo. Wala silang narinig. Kung may narinig man, siguro, sabi ko, putang ina ka, liga. Labas tayo. Pagdating doon, may mga pulis na yung parang nipahat. Kaupo sila doon lahat. Sabi ko yung, kaya ng batuta. So, sir, bawal na yung batuta ngayon. Tingin ako. Ano yung mga pulis, kawawa naman talaga yan sila. Yung ulam nila, nagko-contribute yan sila. Tapos may laking kawa sila. Doon sila nagluluto. Wala akong makita yung firewood na sunog. Tapos yung merong parang
friends, ilagay mo yung kamay mo dyan. Ilagay rin ang buang. Paglabap, bina ng putang ina mo. Kasi tinanong ko siya, ilang radyo ang ninakaw mo? Ang sagot naman ng buang, sir, 3 lang yung hindi ma-account. Putang ina, anong klaseng magnanakaw, di account ka pa, let's check lang. Di bumuka yung kuko. Dalawang kuko, talagang parang hood ng kutsi gumanod. Ay, tumakbo na yung driver ko na pulis. Ginanon ako, sir, bakit sir? Yung 4 na pulis doon, putlang-putla sila. Sabi ko, sir, anong nangyari? Ano ko siya? So, di ba ito yung magnanakaw? So, hindi sir, yun yung property officer namin. Totoo dyan, pangalan niya, ewan, nag-retire na siguro, Kanyos. Talagang, kasi ang sagot, ilang radyo, yung coincidence, ilang radyo ang nanakaw mo? Ang sagot ba naman ng puta? 3 na yung hindi ko ma-account, sir. Kasi yung property officer eh. Sabi ko, putang ina kang magnanakaw ka may. Di-account ka pa. Let's check ka lang. Pagputok ng kamay. Sir, si Kanyos ba niyan, sir? Kaya itong Inday na to, Mayor, sige, matumbas ka at kakatawa. Yan, si Papa, kasi patigas-tigas, gano'n, tignan mo ngayon, ano yan eh. Tapos, sabi ng pulis, sabi ko, iniwan ko sa pag maayos na yung kamay niyan, ayusin mo yung papilis ko, putang ina ko. Sabi ng mga pulis, paano ito, sir? Bahala kayo dyan. Gago kayo, bakit? Ba't hindi niya ako pinigilan? Sabi, sir, ang mukha mo kasi hindi na madrawing, hindi namin alam, baka nga may kasalanan itong... Kaya hindi sila makatanong kung bakit. Kasi ang mukha ko raw, hindi na madrawing. Tapos, mga 2 days after, ako ng command conference, nakita ko ang... tinawag ko yung driver ko. Pulis, sabi ko, saan nakatira yung buang na yan? Sabi ko, sa Tibongko. Medyo malayo yung Tibongko. Sabi ko, saan? Binigyan mo na lang ng Subong, bilang mo ng motor. Yung 125 para at least makonsuelo. Ito lang. Nakasimento. Ang buang naman Kanyos na yan, nung dumating, umiikot sa barracks. Kasi kinakadya, sabi niya, tingnan mo naman kung anong nakuha ko. Di bagong motor. Sabi nga itong mga pulis, tangina itong mga pulis talaga, paglabas ko, nakagano na ang 4. Basta pulis. Nakagano na ang 4, sir. Pakipalo, sir. Gusto ng motor. So, binibigyan ko kayo ng glimpse na ugali ko. Hindi naman ako matapang. Maduwag ako eh. Pero yung gano'n ako. Kaya yung kita mong reaction ko na gano'n. It's because I am I and you are you. So I have, it's 6:20, is that correct? So, I'd like to thank you for giving me this rare privilege to talk to you today. And
I am not joking, but tao por tao talagang maraming, hala nawala, ayun, dumating. Tao por tao, no offense intended, you are a beautiful woman. All of you, mga ganda. Kaya kung nasa Korea lang tayo, ubos ko kayo. Maraming salamat.